Magandang araw po bansang Pilipinas at ako po si George Bandol at narito tayo ngayon sa isla ng Corregidor para gunitain ang ika-45 anibersaryo ng Jabidah Massacre. Mismong si Pangulong Biyernes III po ang siyang mangunguna dito sa selebrasyon at commemoration activities. Makakasama ko rin po sa paghatid ng live coverage na ito ng PTV. Siyempre, walang iba kung ang isa sa ating pinagpipitaganang anchor, si Miss Princess City Jabidah Massacre. Magandang araw sa iyo, Princess. Magandang araw din sa iyo, George. No? Samantala, ngayon nga, lahat ng mga Muslims din at mga Kristiyano ay nagkaisa nga dito sa Corregidor Island. Tsaka sa ating mga manunod, magandang araw nga rin po. No? Gaya nga po ng nabanggit, dito nga sa Corregidor naganap ang isa sa pinakamalagim na massacre noon ngang 1968. Ayan. At saka particular nga dito sa airstrip or dito sa nakikita nating kindly airfield ng isla na siyang actual site sa pagpatay ng sinasabing 14 na Moro Muslim recruits ng kanilang training officers mula sa Armed Forces of the Philippines mismo. Ilalahad namin mamaya ang kabuuan ng detalye. Tama yun, Princess. At habang hinihintay po natin ang pagdating ng Pangulong Benigno Aquino III, nakita ko na, Princess, na dumating itong sina Presidential Spokesperson Edwin Lacerda. Ilan dito sa aking mga nasa listahan ay siguradong darating. Nandito na rin, nakita ko na rin si Secretary Llamas, of course si PCOO Secretary Sani Coloma, si Undersecretary Manolo Quezon III at may mga ilan pang ako nakikita. Nandito rin si Secretary Jose Rene Almendras at isang Regional Governor ng ARMM, Princess, si Governor Mujib. Yes, at saka maliban nga po, no, yung mga kaibigan nga natin na mga taga Mindanao, nandito rin po ang iba't ibang mga assemblymen, no, like for example, si Assemblywoman Samira Gutok nandito, si Assemblywoman Norhani Hamdag Lao, at saka iba't iba pong mga organisasyon mula po mismo sa Mindanao ay pumunta nga dito sa Corregidor Island para nga po makaisa dito sa commemoration. Tama ka, Princess, at actually napakahalaga, napakamakasaysayan itong araw na ito, ang 45th commemoration activities ng Jabidah Massacre dito sa Corregidor. Ano ba yung mga mangyayari ngayong araw na ito, Princess? Unahin natin yung unveiling o groundbreaking ceremony sa pangungunahan mismo ng Pangulong Benigno Aquino III sa marker ng Mindanao Peace Garden. Yes. Yan, oo. Kung nakikita nyo nga po ito yung ating likuran, ito po yung isa sa mga simbolo niyan na magkakaroon po ng unveiling of the Mindanao Garden of Peace. At katulad ng binabanggit mo, nakita ko na rin napakarami mga grupo mula sa mga Muslim youth at sa mga sektor ng politika ng Mindanao at iba't ibang mga grupo na nakikiisa sa kapayapaan, lalong-lalo dyan sa Mindanao, ang nandito at dinayo ang Corregidor. Biro mo, sa pagkalayo-layong lugar na ito ng Corregidor at kahit sa napakainit na araw, nandito sila at makikisa dito po sa commemoration activities o pagkilala sa mga naging kabenihan ng mga Bangsamoro youth noong panahon ng 1968 na binabanggit mo. Alam mo nga, George, no, yun nga, sa kaugnay nga ng sinasabi mo, ako nga mismo hindi ko expected na ganito ang mga dadalo, especially na hindi ko rin maisip na pati pala yung mga kababayan natin sa Mindanao ay pupunta dito mismo sa Corregidor kung saan alam natin ang layo, no, para bumiyahe at para lang makiisa dito nga sa pagunita na gagawin natin dito. Especially pa isa pa, George, no, nakikita ngayon ng ating mga kababayan itong suot ko, no, kasi nais lang po namin ipakita na itong sinasabi nga po natin na commemoration po is para ito sa mga kababayan natin na mga naging heroes po, which are the Moro Muslims. And itong suot ko nga po is napakalaki po na representation na ito po yung pinapakita natin about the Muslims in Mindanao. Tama yun, Princess. At isa pa sa mga mangyayari ngayon pong araw na ito, mga kaibigan, ay itong tinatawag na Hands for Peace. Meron ditong isang malaking whiteboard na kung saan ididip ng mga nakikiisa, ng mga naniniwala sa kapayapaan sa Mindanao, yung kanilang mga kamay at imamarka doon. Siyempre, pangungunahan niya ng Pangulong Benigno Aquino III. Uunahin niya yung kanyang dahil sa bilang pagkilala nga sa ating mga brother Muslim o yung mga Bangsamoro na tinatawag. Actually, palagi natin sinasabi, mga brother Muslim, pwede naman natin sabing Bangsamoro katulad ng pinag-uusapan natin kanina ni Secretary Sani Coloma.
Coloma. Oo. Alright. Alam mo, George, yung sinasabi nga natin, no, yung Hands for Peace, no, na gagawin din isa rin sa highlights ng program na ito, it's because pinapakita rin na yung sinasabi nga natin na parang hawak kamay, na magkakaisa tayo, at saka whoever are we, Muslim man, Kristiyano man, iisa lang tayo. Ayan. Ayan, may nakita na akong princess habang ikay nagsasalita. Nakita ko nang dumarating ang convoy ng mahal na Pangulong Benigno S. Aquino III mula rito sa kindly airfield o airstrip at mula sa kanyang puting sasakyan. Nakita ko na pong bumaba ang Pangulong Benigno S. Aquino III. Agad na tinungo yung ilan sa mga miyembro ng kanyang gabinete. At of course, ay nakikipagkamay muna ang Pangulo bago tuluyang magtungo doon sa inihandang entablado sa pinakagilid lamang nitong airstrip. At agad na sisimulan po ang ating groundbreaking kung saan ilalaglag yung marker at mismong ang magtatabo nito sa pamamagitan ng mga inihandang pala dyan. At sinasaksahin yan nitong sina Secretary Jose Rene Almendras, sina Secretary Sani Coloma, Secretary Lasierda, Secretary Llamas, si Regional Governor Mujib Hataman, at ilan pa sa mga nandito tulad ni Deputy Executive Director Marlene Ruth Sanchez ng National Commission for Culture and the Arts. At tinatayang 500 miyembro nga ang dadalo dito sa pagdiriwang na ito o commemoration activities na ito ng Jabidah Massacre dito po sa Corregidor. At pinangungunahan kanina ng mga binanggit mo rin mga grupo, Princess, tulad ng Corregidor Foundation, Anak ng Mindanao at Mindanao Forum Incorporated. At magkakaroon din po tayo ng mga panayam mamaya dun sa ilan sa mga importanteng tao na kabilang dito sa commemoration activities na ito. Ayan. Alright. Alam mo, George, kung nakikita nga natin, no, for how many years at saka for how many different administrations na umupo dito sa ating gobyerno, makikita natin na etong kay Pangulong Aquino is kakaiba. Kakaiba rin yung kanyang sinasabi nating styles, yung approach niya, hindi lang sa economics, but then mismo sa challenge ng pagkakaisa, especially kapayapaan, ano? Ito nga mismo, hindi lang yung nire-reach out niya itong ating mga kababayan sa Bangsamoro, nang ginawa niya is, aside from the Bangsamoro Agreement, eto na naman, pinapakita pa rin niya that he is reaching indeed sa ating mga kababayan sa Tausug, na mga Tausug at saka mga Samal, na hanggang ibigyan niya ng malaking importansya itong Jabidah Massacre. Dahil ayun nga sa mga histories natin, no? 1968. Ako, George, hindi pa ako pinanganak noon eh. Lalo no? na ako. Lalo. Yes. Alright. So, makikita natin sa ating mga manonood ngayon, especially yung mga kabataan, napupukaw ang kanilang isipan na magsaliksik ng history, especially yung mga kabataan dyan sa amin, sa Mindanao, which is hindi pa masyadong nakakalam ano ba talaga ang nangyari sa sinasabing Jabidah Massacre. Maaari, in this way, mas lalo nilang naiisip na pag-aralan natin, balikan natin, at saka especially sa ating mga kababayan ng mga Filipinos na hindi pa masyado nakakaalam sa ganitong pangyayari, mas lalong magkakaroon sila ng ideya. Tama yung binabanggit mo at pagkakapwesto mo dito, Princess. Sa impormasyon ng ating mga viewers kasama ng mga kabataan na hindi pa po ipinapanganak nung nangyari ang Jabidah Massacre, kilala rin po ito sa tawag na Corregidor Massacre. Ang Jabidah ay ang pangalan ng commando unit na binuo ng mga piling military training officers ng AFP mula sa strictly confidential orders ni dating Pangulong Ferdinand Marcos. At ang plano ay mag-recruit ng tinatayang 200 Tausug at Sama Muslims na may edad 18 hanggang 30 taon mula sa probinsya ng Sulo at Tawi-Tawi. Ang inisyal na training ay ginawa mula August to December 1967 sa bayan ng Simunul sa isla ng Tawi-Tawi, na kung saan itinayo ni Arab missionary Macdum ang kauna-unahang moske sa Pilipinas noong 13th century. Alright, maraming Tausug nga at Sama Muslims ang nahikayat na sumali sa training dahil
pong monthly allowance ng AFP bukod pa sa pagiging membro ng elite unit ng Sandatahang Lakas. Ngunit lingid nga sa kanilang kaalaman ang totoong layunin ng pagbuo sa Jabidah Komando ay para sa lakay ng Saba at patay ng kanilang mga kapwa Muslim doon. At dahil nga gusto ni dating Pangulong Marcos na mapabilang ang annexation ng Saba sa Republika ng Pilipinas. Ito nga yung sinasabi nating ang code name para sa destabilization program na ito ay ang Operation Merdeka o Operation Freedom. Sina Manuel Siquio ay tumatayong project leader at Major Eduardo Abdul Latif Martilino na siya naman ang operations officers. At habang binabagit mo yan, Princess, manapay itutuloy natin ang diskusyon na yan at pag-alala sa kasaysayan, balikan natin. Kayang maialay para sa iyo, inang bayan. Bismillah ang buhay namin ay muting yaman, alay namin sa inyong palay. Sana naman ay di muling magdidilim ang liwanag ng inyong laya. Alhamdulillah, alhamdulillah, tayo'y pagmubay niya. Insyaallah ang puso at diwa'y iisa. Alhamdulillah, salamat sa Kanya. O inang bayan, nasa isang bayan, sa mundo'y isa. Insyaallah kami di na mag-iba. Alhamdulillah, salamat sa Kanya. Alhamdulillah, salamat sa Kanya. Ngayon po ay tinatawagan natin si Dr. Abul Khair Tarason at Sister Arnold Maria Noel para sa panalangin. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ng Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamaawain. Lahat ng kaluwalhatian at pagpupuri ay sa Allah, tagapanustos, tagapangasiwa at tagapagtangkilik ng lahat ng mga nilalang. Ang pinakamahabagin, ang pinakamaawain, ang tanging may hawak ng araw ng paghuhukom. Aming Panginoon, sa iyo po kami sumasamba at sa iyo po lamang kami humihingi ng tulong. Patnubayan mo po kami sa matuwid na landas, sa landas ng mga sila ginawaran mo ng mga biyaya, hindi sa landas ng mga sila umaani ng iyong pagkapuot. Gayon din naman, hindi sa landas ng mga sila na paligaw sa patnubay. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amin.
Lord, we are gathered here this afternoon to honor our brave brother Muslims, people who laid down their lives in order that true peace may be attained. 45 years ago, their blood flowed in these very grounds where we are standing now. But we say the blood of the heroes is now bearing fruit. And as we come to the end, as we see the light at the end of the tunnel with the peace talks, we are very confident that these brother Muslims, they are really our heroes. It is but very fortunate also that at this very moment, our President Aquino is here to witness, because it was his father who first made known what we are now called as the Jabidah Massacre. Otherwise, we would not have known about them. We would have been silent. But through then Senator Aquino, we knew about it. And we are very grateful. We are now the heirs. We call them as our real heroes. So we thank you, Lord, for their presence. And we continue to pray that the blood that they have shed will continue to bear fruit as we go on with the peace process. Maaari na pong umupo ang lahat. Marami pong salamat, Sister Noel at Ustad. Sa punto pong ito ay tinatawagan natin si Lieutenant Colonel Artemio, Executive Director ng Corregidor Foundation Incorporated, para sa pambungad na pananalita. His Excellency President Benigno Simeon C. Aquino III, Honorable Governor Mujib S. Hataman of the Autonomous Region in Muslim Mindanao, Cabinet Secretaries, Chiefs of the Armed Forces of the Philippines, distinguished guests, ladies and gentlemen, good afternoon. On behalf of Corregidor Foundation, I welcome you all on Corregidor Island today. We are doubly happy today to be honored again by the presence of our dear President, braving the searing summer here in Kindly Airfield, Mindanao Garden of Peace, tailside portion of Corregidor Island. 5 years ago, I was approached by then Congressman Mujib Hataman if a memorial for Jabidah trainees who perished here in Corregidor on March 18, 1968 can be installed, in which Corregidor Foundation agreed on the condition that it will be a place called Garden of Peace. Thus, we developed this area through cooperation between Mindanao Forum Inc. and Corregidor Foundation Inc. to remind us of the tragic accident event 45 years ago, and to heal the wounds of our country have to endure in the past, and fostering lasting peace in the future among our Muslim and Christian brothers and sisters. We wish that our country be a nation united all the way, regardless of beliefs, religion, and cultures, with the able and sincere leadership of our President Noynoy and his good governance. Again, Mr. President, and to all of you, welcome to Corregidor Island today. Mabuhay kayo. Salamat po. Maraming salamat po, Lieutenant Colonel Matipag. At upang ipahayag ang milestone ng MGOP Development Project, ating tinatawag si Sister Arnold Maria Noel, ang convener ng Mindanao Forum Incorporated. Your Excellency, President Aquino, members of the Cabinet, the military, friends, fellow advocates, good afternoon and thank you for your presence. Special thanks for your President. Of course, special thanks also to our very good friend, Governor Mujib Hataman. He was the one who worked very hard so that President Aquino can be with us this afternoon. Let me just give you a few milestones of the Mindanao Garden of Peace. In January of 2008, then Congressman Mujib Hataman, now ARMM Governor, his beautiful wife, Siti Jali,
and some friends from Amin Party List and Mindanao Forum visited Corregidor at the invitation of Colonel Matibag of the Corregidor Foundation. The group was hosted by Corregidor Foundation. During the first visit, we learned much about the Jabidah Massacre. Of course, we have heard about the Jabidah Massacre from the expose of then Senator Ninoy Aquino in Senate, but that was years ago. We found out that these Muslims were recruited from Mindanao in order to conquer Sabah. First, they were told that they would be brought here, they would be given jobs, but then they found out that they were called to conquer Sabah. Upon knowing that they had to fight their fellow Muslims in Sabah, they refused to carry out the mission. This angered then President Marcos. In January 1968, they were brought to Corregidor and housed in the old hospital. They thought they would be brought to Manila to be given jobs. However, this never happened. During our first visit in January 2008, that we found out that there was one lone survivor, Jabidah Arula. We also met one of the tourist bus drivers in Corregidor who told us that at that time, he was a young boy and he was playing basketball when three Muslims approached. They were running away from the massacre site. He helped them, he put them into a bangka, but he did not know where they went after that. During our January 28th visit, we found more stories about the massacre. And if you are interested, you can go to the hospital, and there you will find their names there. The names and the addresses. So we really don't know how many they were. We found out that in March 1968, the Muslims who were then housed in the ruins of the old hospital were told that they would be brought to Manila to meet President Marcos. Our lone survivor, Jabidah Arula, told us they were very excited. They were told that they would be brought to Manila in a helicopter. Jabin told us that he was supposed to be in the first batch. But one of his companions asked if he can go ahead. His companion was so excited to go to Manila and to see the president. Jabin gave in and decided to join the second batch. He was in the second batch, and when they reached the airfield where we are now, he saw his companions bathed in their own blood. There was a firing squad. Jabin ran for his life and fell into the sea, where he swam and finally was able to take a ride in a bangka of one of the fishermen. The rest is history. But before I end the historical aspect, I'd like to stress that it was then Senator who really exposed it. This would have been a secret and perhaps a secret till now. But because of the expose of Senator Aquino in the Senate, then we know about it. So we're very grateful to Senator Aquino, and we're very grateful, of course, to his son who is following it up. Congressman Hataman, his wife Siti Jalia, and the group from Amin Party List and Mindanao Forum, and together with Corregidor Foundation, sat down to find out what we can do. How can we honor these people? They really gave their lives. They were very brave. Surely these Muslims were heroes, no doubt about it. They laid down their lives for just cause. We realized that March 2008 would be at that time, March 2008 would be the anniversary of the Jabidah Massacre. Together with Colonel Matibag, representing the Corregidor Foundation, we made plans. The following weeks saw us putting our heads together to plan for March 2008. Corregidor Foundation offered to give the group the site of the Jabidah Massacre to be developed. The group decided to put up the Mindanao Garden of Peace. Little by little, the place was developed. By March 2008, there was already the view deck and some plants. On that day, Mindanao People's Caucus came all the way from Davao to attend
the 40th anniversary of the Jabidah Massacre. Department of Tourism lent its buses to bring us to Balitaan. We took the boats, the bangkas from Balitaan to Corregidor. There were quite a number of us. The people massacred were indeed heroes, and even those of us from Manila were very excited. We know that this has to be commemorated, this has to be honored, and that their blood should not just flow in vain. The Garden of Peace is a way to honor them. The Garden of Peace also symbolizes that Muslims and Christians together are one in our quest for true, lasting, and genuine peace, especially in Mindanao. Every year, on March 18, conveners led by our venerable active Mujib Hataman, his wife Siti Jalya, Anak Mindanao, Mindanao Forum, Corregidor Foundation would visit the Garden of Peace to commemorate the heroism of our Muslims. Gradually, more improvements were placed in the Garden of Peace. In 2009, more plants were planted, the view deck was improved. 2010, the museum was put up, and in 2011, groups, CSOs from Metro Manila planted mango trees. We hope that when we come back next time, those trees will bear fruit. As I said earlier, in the Christian sense, we martyrs. We honor them because they gave their lives. The Corregidor Foundation has included the site of the Jabidah Massacre among the tourist spots, and we're very happy about it. Last year, 2012, the officials from the Autonomous Region of Muslim Mindanao joined us during the commemoration. It was for us very significant. I, as a Christian, decided to give my wholehearted support to the Garden of Peace project because I want to salute the Muslims for their endeavors in working for genuine and lasting peace, especially in Mindanao and all over the world. I have a very high regard for the Jabidah martyrs and for our Muslim brothers. The Garden of Peace in Corregidor is a strong reminder, not only to us Filipinos, but to the whole world, that both Muslims and Christians want true, genuine, and lasting peace, and that Muslims and Christians can live together in harmony and peace. So we're very glad that you are here to honor with us the 45th anniversary of this, what do we call? We do not call them perhaps Jabidah Massacre, but the laying down of our heroes for the good cause. Thank you very much. Marami pong salamat, Sister Noel. At upang ipakilala ang ating panauhing pandangal sa hapong ito, ating tinatawagan ang Regional Governor ng ARMM, Honorable Mujib S. Hataman. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala. Jabidah ang nagmulat sa atin. Ang ama ng ating Pangulo ang nagmulat din sa atin dahil sa kanyang pagsisiwalat. Ngayong araw po, kasama natin ang anak ni dating Senator Ninoy Aquino. Walang iba po kung hindi His Excellency President Benigno Simeon C. Aquino. Maraming salamat po. Maupo tayo lahat. Governor Mujib Hataman, Secretary sa Voltaire Gasmin, Edwin Lacerda, Sani Coloma, Lo Antonino, Mel Mendras, and Ronald Llamas, Sultan Panangan, Pani Pangandaman, Yusek Manalo Quezon, Commissioner Salem Demuna, Lieutenant Colonel Artemio Matibag, Sister Arnold, Executive Director Ludovico Badoy, General Manuel Bautista, Rear Admiral Rodolfo Iserena, General Lauro de la Catalina de la Cruz, Vice Admiral Luis Alano, Lieutenant General Noel Cubales, our friends from the Autonomous Region of Muslim Mindanao, fellow workers in government, honored guests, mga minamahal ko pong kababayan, magandang hapon po sa inyo lahat. Ka-28 ng Marso 1968 nang magtalumpati sa Senado ang aking ama ukol sa pangyayaring kinikilala ng kasaysayan bilang Jabidah Massacre. Isiniwalat niya ang plano ng rehimeng Marcos na mapasa kamay ang Sabah. Tinawag itong Operation Merdeka. Alalahanin po natin, noong mga panahong iyon, bagong silang na bansa pa lamang ang Federasyon ng Malaysia at masalimut pa ang kanilang sitwasyon.
Habang ang ekonomiya naman natin ay isa sa mga pinakamalakas sa riyon at ang militar natin ay sanay na sa bakbakan sa loob o loob ng bansa. Noon hanggang ngayon, nakasaad sa ating saligang batas, itinatakwil ng Pilipinas ang digmaan bilang kasangkapan ng patakarang pambansa. Ayon sa isa sa mga nakatakas na si Jibin Arula, na nakapanayam na aking ama, ang buod ng operasyon ay sumusunod. Mula sa mga probinsya ng Sulu at Tawi-Tawi, kukuha ang militar ng mga mandirigbang Moro. Dadalhin sila sa koridor at sasailalim sa pagsasanay upang maging mga komando. Ipapadala sila sa Sabah. Doon gagawa sila ng gulo at magsisimula ng destabilisasyon. Hindi bilang mga sundalo ng Pilipinas, kundi habang nakapustura bilang mga kawal ng Sultan ng Sulu. Sa gitna ng gulo, gagawa ng paraan ang rehime Marcos para maangkop ang Pilipinas ang Sabah. Hindi po nagtagumpay ang plano. Ayon pa rin po sa panayam ng aking ama sa saksing si Arula, naging malabis sa training ng mga Moro. Hindi sila binayaran ng ipinangakong sahod at hindi nila masikmurang maaaring kailangan nilang pumaslang ng kalahi para lamang magtagumpay ang misyon. Hindi matanggap ng mga pasimuno ng operasyon ang hinaing na makasapi ng Jabidah Unit. Kaya noong 18 ng Marso 1968, pinaslang di umano ang mga kabataang Muslim na kasapi nito. Sa susunod na araw rin, matapos ang talumpati ng aking ama, isiniwalat naman ni Senador Ambrosio Padilla na noon ay kapartido mismo ni Ginoong Marcos ay isa pang balitang may kinalaman sa Sabah. Ayon sa kanya, kinuha ng Sultan si Ginoong Marcos bilang pribadong abogado. Ano po ang ibig sabihin nito? Si Ginoong Marcos ang kakatawan sa sultanato. Siya ang makikipagnegosasyon, siya ang haharap sa mga korte, may personal siyang pakinabang sakaling magtagumpay ang layunin ng Operasyong Merdeka. At maibalik sa kamay ng sultanato ang pagmamayari ng Sabah. Tugon naman po ng kampo ni Ginoong Marcos, kinuha siya hindi bilang pribadong individual, kundi bilang Pangulo ng Pilipinas. Isang kilos na, ayon din mismo, sa isa pang kapartido niyang si Arturo Tolentino ay iligal. Dahil paano nga ba naman pagsisilbihan ng isang Pangulo ang buong Pilipinas kung nasa isip rin niya ang interes ng kanyang mga kliyente? San man pong anggulo sipatin ang papel ni Ginoong Marcos bilang abogado ng sultanato, malinaw na may maling nangyari, lalo na kung itatabi sa mga madilim na layunin ng Operasyong Merdeka. Sabi nga po ng kolumnistang si Duray Valencia noong 2 ng Abril 1968, and I quote, "If it were a private deal, it would be legal but certainly immoral. If it were a public instrument of delegation of authority to the President as President, it would be illegal too because the President may not act as attorney in fact for a private party," close quote. Hindi po natin may kakila ang malalim na sugat na idinulot ng trahedya ng Jabidah sa mga kapatid nating Moro. Ang naging hinaing nila, kung kinakasangkapan lamang sila ng makapangyarihan, ano pa ang dahilan para kilalanin ang sarili bilang Pilipino? Nagsilbi po itong damdaming mapag-aklas na binagbaga na rin ng di umano yung mga insidente ng land grabbing na laganap noong mga panahong iyon. Naisip patituluhan ng ilang mga bagong dating na Kristiyano ang mga lupaing ilang siglo nang sinasaka ng mga lumad at Moro. Dahil sa insidenteng Jabidah, tuluyan na ngang nawala ang kanilang tiwala sa pambansang pamahalaan. Nagsimula silang pumalag kaya't pinadala ang konstoblaryo na kinalaunan ay pinalitan ng sandatahang lakas. Nanganak ng dahas ang dahas. Ang mali nagbunga ng mas malalaking pangmali. Kung nagpanday lamang sana sila ng mga batas na kumikilala sa mga katutubo noon. Kung ang mga unang hinanakit ay sinagot sanang ng malasakit sa halip na sinalubong ng armas, ilan po kaya ang 120,000 Pilipinong nasawi sa 40 taon na hidwaan ang siguro'y kapiling pa ng kanilang pamilya ngayon? Ilang kaya sa tinatayang 2 milyong napilitang lumikas sa kaguluhan ang nagkaroon sana ng produktibong buhay at nakaambag sa pagangat ng reyon o ng buong bansa? Hanggang ngayon, alam natin may mga nagtatangka pa rin gamitin ang mga karaniwang Moro upang magtulak ng sari-sariling agenda. Hindi po ba't nakikita natin sa mga pangyayari nitong huling mga linggo? Tila umuulit yata ang masakit na kasaysayan.
May nagsusubo pa rin sa kanila sa panganib. Ipinapain ang kanilang kaligtasan habang ang mga pasimuno naman ay komportableng nanunood mula sa malayo. Sa halip na sabihin, umuwi na kayo, mahalaga ang buhay ninyo. Sige pa rin ang pag-uudyok. Sige pa rin ang panggagatong na tila bang mga pyesa lamang silang pineperdigana para sa kung anong nakakubling layunin. Ang masasabi ko po, kung para sa iba ay barya lamang ang buhay ng mga Moro na ating mga kapwa Pilipino, barya lamang na pwedeng isangkalan para sa pansariling interes, para sa akin, mali ang pananaw na ito. Trahedya po ang nangyayari ngayon sa lahat dado. Gaya ng trahedya na nangyari sa Jabidah. Ngunit marahil ang pinakamalaki pong trahedya ay tila yata hindi pa tayo natututo sa mga aral ng nakaraan, na ang pagsunod sa batas at ang pagrespekto sa mga patakaran ang tanging makatarungan tugon sa mga hamong kaharap natin. Kaya nga po, simula pa lamang ay gusto na natin pauwiin ang mga tumungo sa lahat dato. Dahil alam natin mas produktibo ang mahinahong usapan at walang mabuting maibubunga ang dahas. Bagkus, manganganak lamang ito ng hidwaan at marahil ay lilikha ng mga problemang bibilang na naman ng henerasyon bago masolusyonan. Nililinaw pa po natin ang tunay na bilang ng mga nasawi sa insidente sa lahat dato. Pero ngayon pa lang po, alam na nating hindi lang sila at ang kanilang mga nagluluksang pamilya ang apektado rito. Nariyan din po ang tinatayang 800,000 Pilipinong namumuhay ng tahimik sa kabuuang Malaysia at Sabah, na kung biglaang magdagsaan pauwi ay hindi natin maaaring pabayaan at tsak na ito sa ating pong kabuhayan at ekonomiya. Tansyahin po natin, sa mabilisang komputasyon, kung ilalagay sa 5 katao kada pamilya, papalo ng 160,000 pamilya ang mga kababayan natin ito. Sa pagkain pa lang po, kung 250 pesos ang kakailanganin kada 3 araw ng bawat pamilya, katumbas ng 4.87 billion pesos sa isang taon para sa kanilang lahat. Ang pabahay naman para sa kanila, sa mabilisan din komputasyon, ay aabutin ng 32 bilyong piso. At yan po ay hindi pa kasama ang lupa. Pagkain at tirahan pa lamang po yan. Wala pa sa bilang ang pagtuturo sa kanila ng angkop na kakayahan, ang paghahanap ng lupang sasakahin, kung sakali, ang mga dagdag na silid-aralan para sa mga bata, ang pag-enroll at iba pang mga serbisyong kailangan upang makapamuhay sila ng may dignidad. Aling programa po kaya ang kailangan munang ipagpaliban upang mapunan ang mga ito? Ano kaya ang may tutugon natin sa iba pang Pilipinong kailangan din ng kalinga ng Estado? Maari po ba silang bulungan ng pasensya na muna kayo? Maantala ang pagunlad ng buhay ninyo. Di po ba pwede naman sanang maiwasan ang sitwasyong ito kung pumasok lamang tayo sa tamang proseso? Ano man pong pilit natin magsimpatya, hindi po maiwasang maghinayang, malungkot at masubok ang ating pasensya dahil gaya na nangyari sa Jabidah Unit. May mga taong inuna ang sarili kaysa ang kapakanan ng ating mga kapwa Pilipino. 4.5 dekada na po ang lumipas mula nang naganap ang madugong dito sa Corregidor. Inapina nga po ang mga kasapi ng Jabidah Unit, pilit pang pinalilimot sa tadhana ang kanilang pinagdaanan. Hanggang ngayon, wala pa rin itong opisyal na pagkilala mula sa pamahalaan. Parang chismis lamang kung isingit sa mga aklat at ituro sa paaralan. Wala pa rin hakbang upang itala ito sa kasaysayan bilang sugat sa ating nakaraan. Hindi naman po natin nais mag-ilusyon. 2 henerasyon na ang lumipas mula na mangyari ito. Ang prescriptive period para sa murder, 20 taon lamang. Paglipas ito, hindi na maaaring sampahan ng kaso ang mga di umano'y may pangalan ng operasyon. Pinawalang sala na rin po ng court-martial ang mga nasakdal noong 1971. Ngunit hindi dapat maging balak nahong nagdaan sa ating paghahanap ng tunay at ganap na katarungan. Ang sa akin lang po, paano hihilumin ang isang sugat na hindi mo man lang makuhang titigan? Paano itatama ang mali kung hindi man lang natin kayang harapin ang katotohanan? Kaya nga po, ngayong araw, binubuksan natin ang mata ng sambayanan ukol sa Jabidah Massacre. Totoo pong nangyari ito at tungkulin nating lahat na kilalanin ito bilang bahagi ng ating pambansang naratibo.
Narito tayo ngayon sa Corregidor, sa isang islang diniligan ng dugo ng maraming Pilipino at naging kanlungan ng tinig ng kalayaan noong huling digmaang pandaigdig. Upang iukit sa ating kolektibong kamalayan ang malagim na nangyari sa unit at siguruhing hindi na ito mauulit pa. Dahil kung habang buhay na nakapiring ang mata ng mga Pilipino sa nangyari sa Corregidor noong Marso 18, 1968, para na rin nating binaliwala ang mga aral nito. Karugtong ng insidente sa Jabidah ang masalimot na usapin ukol sa pagmamayari ng Sabah. Magsisimula po ang pagresolba nito hindi sa mga espekulasyon, opinyon o haka-haka, kundi sa pagtukoy ng di maikakailang mga katotohanan. Ang tungkulin ko po, halughugin ang kasaysayan para sa mga katotohanan ito at mula roon ay maglatag ng direksyon na tatahakin ng ating bansa ukol sa usapin ng Sabah. Isang direksyong sinisiguro ko po sa inyo ay hindi gamit ng dahas. Inatasan ko na po ang DFA, DOJ at ang ating Executive Secretary upang magsaliksik at magmungkahi ng isang roadmap tungo sa mapayapang resolusyon ng issue ng Sabah. Inatasan na rin po natin ang National Historical Commission of the Philippines na itala bilang isang historical landmark ang Mindanao Garden of Peace sa islang ito. Maaari na ring mabasa sa ating official gazette sa pagkikipag-ugnayan sa NHCP ang ilang mga detalye, ang kasaysayan ng mga pangyayaring kaugnay ng Jabidah Unit, ang timeline ng mga peace process sa pagitan ng pamahalaan at ng MNLF at MILF, at iba pang kaalamang maaari magmulat sa publiko at magtaas ng antas ng kurso. Magsilbi rin po sanang tanda ng pagkilala ng pamahalaan sa pagdurusa ng mga Moro ang aking pagpunta rito. Hindi man po natin mababago ang pagkakamali ng nakaraan. Tungkulin nating siguruhing hindi na mauulit ito. Naway maalala natin ang naiwasan sanang pagdanak ng dugo ng ating mga kababayan. Sa ating paggunita, hari nawa ay mabibigang saysay ang kanilang pagkamatay. Noong Marso ng 1968, isiniwalat ng aking ama ang Jabidah Massacre habang mariing nakatuntong sa batayang prinsipyo na mahalaga ang buhay ng bawat Pilipino. Ang sabi nga po niya sa kanyang talumpati, and again I quote, "The life of a Filipino, no matter how lowly he is as important as the life of a high official, as important as the life of a president." Close quote. Nakatungtong po tayo dito ngayon sa Corregidor. Buong pagpapakumbaba na ginugunita ang ating nakaraan, habang taas noon namang kinikilala ang katotohanang nagbibikis sa ating lahi. Moro ka man o Kristiyano, Bisaya o Tagalog, Agta, Ita o Ati ka man, o Ilocano o Ilonggo, Tausug, Yakan, Maranao, sa ambang sulok ng Pilipinas ka man nanggaling. Sa ilalim ng watawat na nagkakaisang Pilipinas, pantay-pantay ang buhay ng bawat Pilipino. Dito ko lang po, ang lumipas, di na po natin mababago. May tungkulin tayo sa kasalukuyan. At yung hinaharap ng ating salinlahi, obligasyon nating di hamak pagandahin. Magandang hapon po sa inyo.